Ayan. Finally guys, tapos na rin tayong maglinis. Ayan. Tapos na tayong maglinis ng ating bahay. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ito kasi galing si Mr. sa office. Tapos, ito yung mga gifts na binigay sa kanya guys sa office. Kakauwi lang ni Mr. So, iaakit natin ito. Ayan yung mga gifts niya from office. Tapos, ayan, may dala pa siya nito. Tayo ay nag-coffee. Coffee is life. Ito. Ayan ang aking foyer. Ayan, alam mo, umiilaw ba to? Lalagyan natin, try natin lagyan ng battery mamaya. Sana okay pa. Try natin buksan. I-on natin yung ating light dito sa sa stair. Ayan. Ayan. Ayan ang ating hagdanan. Ayan. I-on natin yung ating Christmas light. Titingnan natin. Papakita ko sa inyo yung ating Christmas light. Oh, hindi siya abot. Anong gagawin natin? Hindi siya abot. Siguro, i-move natin ito. I-move natin ito ng konti para abot naman siya last time. Ay, kasi ito. Papakita ko sa inyo yung ating stair. Ayan na yung ating stair. Tapos, iniisip ko ba kung i-add natin ito. Ang cute nito, oh. I like this. Iniisip ko i-add natin ito. Tapos, ito yung aking hindi masyadong ganyan lang yung dining. Kasi, guys, dito kasi meron kaming na-mention ko na to last time sa aking vlog. Meron kaming Filipino Bible Study Group. So, ngayon, dito po, isi-celebrate yung Christmas party. Ayan, kaya nag-decor tayo. May mga, tinan mo, wala pang katapusang decoring. Wala pang katapusan. Kasi, ito papamigay natin. Kasi nga meron pa akong gustong gawin dun sa labas. Kaya, hindi pa natapos. Papakita ko sa inyo guys yung ating living room. Tapos, ayan lang yung yan lang yung taas. Pero ito pinakagusto ko. Ayan. Ayan. Tapos, ito yung ating ready na tayo for Christmas celebration. Ayan po ang ating ito yung ating living room. Tinor ko na kayo. Tinor ko na kayo sa aming bahay. Ayan lang yung living room. Living room. Tapos, kasi open concept yung style nitong bahay. Tapos, kitchen. Pagaling ka dito, ayan yung door. Tapos, ito closet ng mga damit. Tapos, may pantry. Tapos, dining. Ayan yung door papunta sa labas. Ito yung bathroom. Ayan, tinor ko na kayo. Dito sa baba. Ayan, picture niya yun. Ng baby pa siya. Cute. Ayan, my boy. Tapos, ito yung bathroom. Ayan, tinikor din natin. Ayan. Alam mo guys, ayan, ginawa ko lang yan. Ayan, nabili ko yung vase niyan. Tapos, look. Yan o, meron siyang fake na parang grass. Design lang. Ginawa ko lang yan. Nilagay ko lang din yung
Ito binili lang natin sa Dollar Tree. Tapos, ito nabibili sa Walmart. Kahit saan. So, tinakpan ko lang. Ayan, design. CR. Tapos yan. Ayan, tinuloy ko na kayo. Ayan, sa labas. Labas ng bahay. Ayan, let's wait for Johan. Ayan, nandito tayo sa labas ng bahay. Ayan. Daddy, okay lang ba? Lalagyan ko siya ng ribbon, Dad. Dad, look, oh. Lalagyan ko ng ribbon. Ha? Ayan lang, Dad. Dad, hindi siya match, Daddy. Kasi ito, Daddy, hindi siya match, kasi tingnan mo. Okay na, basta may ribbon. Ha? Basta may ribbon. Kaon na ba to? Yung isang van, basag yung likuran niya. One month old. Hinagupit ng malakas na ulan at hangin ang ilang bahagi ng Southern Leyte. 2 beses pang naglandfall ang bagyong Odette sa probinsya. Kamustahin po natin ang sitwasyon doon sa live na pagsaksi. Bumuhos din ang malakas na ulan at umampas ang malalakas na alon sa Siargao, kung saan unang naglandfall ang bagyong Odette. Ang personahe ng CDRRMO sa Cagayan de Oro River at iba pang mga ilog dito sa lungsod, ito'y upang masiguro na ligtas ang mga residente sa trahedya. Live mula rito sa Cagayan de Oro City, ako si Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao, ang inyong. Halos hampasin ng hangin at ulan ng mga bahay sa Maydolo, Eastern Samar. Sa barangay Pagnamitan sa bayan ng Iwan na nagdesisyong sa evacuation area muna gaya sa munisipyo pagpalipas ng gabi. Okay lang, Dad. Nakaskuhan ang pagkakadetect sa 2 kaso ng Omicron variant sa Pilipinas, sabi ng Department of Health. So sa ngayon, wala pa po tayong rason, no, para itaas agad muli ang ating mga alert level system. Tayo po ay patuloy na magmamatyag, magmonitor para makita natin the very first Karantina mga naging close contact. They should be monitored because even if they are negative after the 15th day, there's this remote possibility that they can still be symptomatic up to the 14th day, although that is so common then. Bilang tulong sa contact tracing ng gobyerno, sinukontak kayo ng Philippine Airlines ang lahat ng mga naging pasahero ng PAO Flight 427 mula Japan noong December 1. Negatibo at wala naman daw sintomas ang mga piloto at flight attendant ng nasabing flight. we are in the process of emailing the passengers. Gumawa tayo ng ribbon. Ayan, tapos, ito yung part na to, tapos i-attach natin dun sa labas. Wait a minute, I don't have a stand, kaya mahirap siya eh. So, just wait for a while, guys. Ayan na siya, guys. Tapos, magagandahin natin. Attach natin dun sa labas. Ayan siya. Tingnan. See? I like it. Ayan na siya, guys. I like it. Yes! This one is so cute. Kailan din smell ako siya. Nandiyan na si Johan. Hi! You're not bad. Hi, my boy! Hi! How's my boy? Say hi! Birds in the sky won't like you so much. Talking to mommy, not the viewers. Sorry, guys. Love you.